What is up guys, it's me again Yeldo, and today magbe-breakdown ako ng mix from a song called EW by YAGI, produced by me and also mixed and mastered by me. Alright, so let's get started. Unsa may pulos sa inyong tambak, kung kamo ni tambak ay pulos na bakunan. Wala ko nang ayos inyong tabang, di ko gustong tabang ikan sa tabangunan. Di ko madala sa inyong minambok, di mo ang ayando na may kamutukwan. At lubos kaya na ako buhaton, basa niyang malabuan, maunay tinuod. Unsa may pulos sa inyong tambak, kung kamo ni tambak ay pulos ng bagunon. Wala ko nang ayos inyong tabang, di ko gustong tabang ikan sa tabangunan. Di ko madala sa inyong hinambog, di mo ang ayando, lamay kay mo tukon. Hadlok pos kaya na ko buhaton, basta niyang malabuan, maunay tinuod. Maunay tinuod. Di ba ko sikatin ang bro kahibaw ko, pero kahibaw sila nga mulabaw ko. Nya po hindi paldo ng kwarta sa bangko, di ba? Ay mo ginamaw, di mo hawad mga clown mo. Duda lang mo hantod sa mga balaw mo. Akong gusto lang jud isulti kay pakyo ninyo. Murag tarong ning mga animal baliba sa dili kaya akong kaya oy kaya sa sigpang orek ni murag korek, pero gi-check na to iyang naabot ay wala pa. Dili mo ganahan sa ako bitch, di po ko ganahan sa inyo quits. Ang gusto lang nako na ipasabot kay lahi ang nahambugan og lahi ang nasuya. Gets? Unsa may pulos sa Okay, so let's jump right into the session. So pretty basic template lang. I have a drum bus. Under sa mga main vocals is I have my vocal buses, 2 effects lang. Reverb and delay, tas all the vocals are going to all vox bus and then goes into the mix bus, tas the mix bus naman is going into the print bus, and then the final routing is into the master. Let's start dito sa beat. Quick solo lang natin. First is the 808. So I'll just turn off all the plugins dito. So una sa insert is etong Neo Old Big Al. Even though distorted na yung sound ng 808, I'm just making it more saturated with this plugin. So I am using the E circuit from the Jumper Matrix. The drive is in full effect. Highs is in -9. Lows is all the way to -11. And then the level is also naka full effect. Next naman is atong EQP1A. I am just boosting the hell out of this for intensive low-end purposes. Another boost naman dito sa 19 Hz, 3 dB lang. Next is Ozone Imager. I'm just using this to add width sa 808, but yung mids up to the highs lang yung biniden ko. So sa kick is I only have one plugin which is knock. Binoost ko lang itong punch and a little bit of saturation na rin. Let's go to the hi-hats. I have here an EQ. Nag-cut lang ako ng mga annoying high frequencies dito para di masyadong nakakairita yung mga smack ng hi-hat. Hi-hat 2 naman is no plugin added.
And hi-hat 3, same plug-in settings from the hi-hat 1. Dito naman sa snare is I only have a Valhalla vintage verb na naka 1980s with 9% in the mix. Same lang rin dito sa snare 2. So for the atmosphere naman is I only have a vintage verb na naka concert hall with 28% of reverb added. Okay, so in my drum bus naman is I have the God Particle which is naka 23% lang. Tas naka-off yung limiter. Now this one, Wise compressor / limiter, di ko na siya ginamit dito sa particular na track. I just went straight dito sa standard clip na naka soft clip pro tas 10% yung saturation. Somehow, I did not use etong gold clip. Goods na ako dun sa standard clip. But I think moving forward, I'm gonna get the orange clip. It is also from Schwab kasi the reviews from that plugin is very nice. It's like emulating yung sa mga ginagawa ng mga FL producers, FL limiter and soft clipper na combo. Okay, so real quick before I continue, make sure to check out my preset store. I've created 2 vocal chain preset bundle, volume 1 and volume 2, and a free mixing template that you can use. Use these freebies to plus up your mixing process, and I will upload more presets, templates, and courses here soon. So make sure to click the link in the description below to learn more. Let's go back to the video. Okay, so let's go na sa my hook main vocals. Just a quick note lang, all the vocals from the intro up to the last chorus is recorded with BM800. I tracked this using only mga softwares lang, Acoustica Gold 5 and the CL1B ng Softube. And the outro naman is a different mic. I'm not sure if Audio-Technica or Focusrite yung ginamit nila. But anyways, I used Acoustica Lava to make it emulate yung sa C800 ng Sony. Thus, I printed it out and inimport ko na straight dito. Unsa may pulos sa inyong tambag, kung kamo ni tambag ay puros tambagunon. Wala ko nang ayos inyong tabang, di ko gusto tabang kay sa tabangunon. Di ko madalas inyong hinambok. Okay, so first plugin is etong Lil Tube. Adding a little bit of drive para mag-match siya sa theme ng beat which is very distorted. And then Pro Q3, basic EQ, low cut, cutting sa 300Hz, tas dipping down ng konti sa may 8K. Unsa may pulos sa inyong tambag, kung kamo ni tambag ay puros tambagunon. Wala ko nang ayos inyong Next is SSL channel, boosting sa highs, mids, and cut ng konti sa may lows. Naka-filter rin ito. Unsa may pulos sa inyong tambag, kung kamo ni tambag ay puros tambagunon. Wala ko nang ayos. Next is CLI 76. I'm just aiming na mag-kiss lang yung needle sa -1 up to -2. Unsa may pulos sa inyong tambag, kung kamo ni tambag ay puros tambagunon. Dito naman sa LA2A, ang aim ko lang sa GR is up to -3 lang. Unsa may pulos sa inyong tambag, kung kamo ni tambag ay puros tambagunon. Wala ko nang ayos inyong tabang, di ko gusto tabang kay sa tabangunon. Doubler to make it wide a little bit. Next is Gem Dopamine. This adds a little shine and presence of vocals. Unsa may pulos sa inyong tambag, kung kamo ni tambag ay puros tambagunon. Wala ko nang ayos inyong tabang, di ko gusto tabang kay sa tabangunon. De-esser for taming all the consonants. And then reverb, I am using itong vintage verb na naka-smooth plate. Unsa may pulos sa inyong tambag, kung kamo ni tambag ay puros tambagunon. Tapos yung delay naman dito is naka-slap mode na naka-ping-pong. Unsa may pulos sa inyong tambag, kung kamo ni tambag ay puros tambagunon. Wala ko nang ayos inyong tabang, di ko gusto tabang kay sa tabangunon. Let's go here sa hook doubles. Unsa may pulos sa inyong tambag, kung kamo ni tambag ay puros tambagunon. Wala ko nang ayos inyong tabang, di ko gusto tabang kay sa tabangunon. Almost the same chain from the hook leads. Meron din itong EQ, SSL, CLI 76. Ito RVox which wala akong binago sa settings. And then a compressor. Up to -2 lang yung aim ko dito for GR. Tapos EQP1A, boosting dB sa my 10K.
Unsa may pulos sa inyong tambag kung kamo ni tambag kay puros tambagunon. Doubler na naka-off yung direct. Unsa may pulos sa inyong tambag kung kamo ni tambag kay puros tambagunon. Wala ko nang ayos inyong And then a de-esser. I did not use pala any reverb and delays dito. I'm just making it dry. Now, dito sa adlibs, same chain lang from the hook doubles but I added reverb dito with a quarter note delay na rin. Huh? Ew. Unsa may pulos sa inyong tambag kung kamo ni tambag kay puros tambagunon. Wala ko nang ayos inyong tabang, di ko gustong tabang kay kan sa tabangunon. Di ko madalas inyong hinambog, di mo ang ayando, lamay kay mo tukon. Hadlok pos kaya na ko buhaton, basta niyag manlabuan, maunay tinuod. Moving on sa my verse vocals. Maunay tinuod. Di ba ko sikat number kahibaw ko, pero kahibaw sila nga mulabaw ko. Nya po hindi paldo ng kwarta sa bangko, di ba? Pretty same exact chain lang from the hook main leads. One thing I added is etong EQP1A. I boost 7 dB sa my 10K to add a decent shine sa vocals. Maunay tinuod. Di ba ko sikat number kahibaw ko, pero kahibaw sila nga mulabaw ko. Nya po hindi paldo ng kwarta sa The same lang rin dito sa adlibs. Chain is also from the hook adlibs. kahibaw ko. Mulabaw. Bangko, di ba? Maunay tinuod. Di ba ko sikat number kahibaw ko, pero kahibaw sila nga mulabaw ko. Nya po hindi paldo ng kwarta sa bangko, di ba? Ay mo ginamaw di mo hawad mga clown mo. Duda lang mo hantod sa mga balaw mo. Akong gusto lang jud isulti kay pakyo ninyo. Dito naman sa my outro, like I said, this one is a different mic. I can't remember if Audio Technica or Focusrite yung ginamit nila dito. Pero anyways, this one has a different chain. Hadlok pos kaya na ko buhaton, basta niyag malabwan, maunay tinuod. Saka na mga nasuya, astang paluya, oy nakuyawan sa una. Nako na pagbutan ng aligaw ganing kadua, way duwa, way kinapili pabuya, di sukuha. Astang hangula, gito pagod na lang ako papida, porbita kita. I added an EQ. I boosted the mid-range kasi I feel like it needed an extra push sa mid-range. Now, dito naman is more of like dun sa chain ng hook doubles but without the doubler. And I pushed the RVOX up to -7 dito. Daga na mga nasuya, astang paluya, oy nakuyawan sa una. Nako na pagbutan ng aligaw ganing kadua, way Same C2. daga na mga nasuya, astang paluya, oy nakuyawan sa una. Nako na pagbutan ng aligaw ganing kadua. Same also dito sa EQP1A, de-esser, and same effects. Daga na mga nasuya, astang paluya, oy nakuyawan sa una. Nako na pagbutan ng aligaw ganing kadua, way duwa, way kinapili pabuya. The doubles naman dito is same chain from the outro but I added ADT na naka full pan mode. Daga na mga nasuya, astang paluya, oy nakuyawan sa una. Nako na pagabutan ng aligaw ganing adua, way duwa, way kinapili pabuya, di sukuha. Stangang ulag ito pagod. Wala ko papida, porbita kita kaan na ganito mo partida, mao manggudo ko no ang ilang makita ba ita. And then all the vocals are going to the all-vox bus na merong EQ na naka-low pass yung 50 Hz kasi I don't want extra low end to compete sa overall instrumental. And then Pro Q3 which is naka-boost again yung mids. This is to make all the vocals na mag-pop out sa beat. Tapos gold clip na naka-full yung gold and a little bit of alchemy. I am using this to push the vocals even more. Alright, so going to the mix bus. Here I have a V3. Nag-dip lang ako ng mga annoying frequencies dito. Little bit of cleaning lang. Unsa may pulos sa inyong tambag kung kamo ni tambag kay puros tambagunon. Wala ko nang ayos inyong tabang, di ko gusto tabang kay sa tabangunon. Di ko madalas inyong hinambog, di mo ang ayando, lamay kay mo tukon. Hadlok pos kaya na ko buhaton, basta niyag manlabuan, maunay tinuod. And then acoustic ash, no settings changed. Unsa may pulos sa inyong tambag kung kamo ni tambag kay puros tambagunon. Wala ko nang The shadow hills, I am aiming naman dito na yung optical is mag-hit lang siya up to -1. unsa may pulos sa inyong tambag kung kamo ni tambag kay puros tambagunon. Wala ko nang ayos inyong tabang, di ko gusto tabang kay kan sa. So in my print bus naman is I only have a metering plug-in which is etong insight. Unsa may pulos sa Ito yung overall loudness ng track, almost nasa -14 wala ko loves. nang ayos inyong tabang, di ko gusto tabang kay kan sa tabangunon.
Okay, so that is it guys on how I mix EO by YAGI. I do hope na meron kayong natutunan from this video. So if nagustuhan nyo itong video na to, please do leave a like and comment any mixing request down below if meron kayong mga requests. And thank you so much for watching guys. See you again next time. Happy mixing and bye-bye. Business, ay kilapti akong lihok, di na ni chismis. Kung amo na suyang, anong sige man mo padungog. Wani parinti ay, ang maigo ay amigo bay kay kung bugo ka, gikans gi anak ka bugo. Japon ka hantos mamatay.